Si Junior ang kawawang parte. Wow. Hindi siya gumagastos. Ay, mali ka dyan. Narawat siya sa Aracas, kay din sa Pulutan. inot-inot siyang naglilibas. Pagsiit at tulang na lang ang nasa lamisaan. At buon sa tenga ng kalsada, mangmangek siya na naglalaaw. Nagtatanggot, nagcha-cha-cha, kahit walang tukar. Ang kawawang parte, palaging nauulaw, nagtatayek ang kanyang lubo. Ang kawawang parte, dahil sa sobrang parte, di